bundok. Yun, beach, oh. Diba? Napatanaw yung beach. Parang kayo, beach. Biga. Susunod na habang buhay. Ano yung plantation ng dragon fruit. Ano? Kaso mukhang nag-aayos na sila. Yung dragon fruit plantation. Hi, hello, Lira. Hi. Sabing sandali, pwede bang bumawi? Teka lang, teka lang, teka lang, pwede kang bumawi. Teka lang, teka lang, teka lang. Tatlong bundok. Kaliwa, kanan, kaliwa. In the street don't taste, but maybe the name. I ain't got time for the chaos that he do. Yeah, yeah, I need you. Ito yung tatlong bundok. I need you. Ooh, this time.
Nabibili ako. Sarap mabuhay dito. Napakasimple. Ito parang may sabungero doon. Nakasulok-sulukan hanggang sa wala nang madaanan. Daan. Doon mo tayo. Ito yung alam ko. Doon na tayo. Nobody said it was easy. It's such a shame for us to part. Nobody said it was easy. No one ever said it would be this hard. Oh, take me back to the start. Pwedeng sandali. Kanina pa yung katawan. Umipilit kahit may napipilitan, kahit pa sinasadya mo akong masaktan paminsan-minsan. Bawat sandali tulad mo ba ako nahihirapan, lalo't naiisip ka, di mo na kaya pa nakalimutan bawat sandali na lang. I'm going back to the start. I'm going back to the start. Meron dito. Kaya ko. Lang. Ito. Ayan. Oo, diba? Kaya ka. Hello. Hello, bye-bye.
Pagod ko rin.